Hello po! Ito pong food vlogs and glamorous Japan-based. Mag-share po kami ng homemade cooking, baking recipes, anything about food, and food reviews here in Japan. What are you waiting for? Hit the bell button, subscribe, like, and share. Our recipe for today is microwaveable molten choco mug cake. Here's what we need. 1/4 cup all-purpose flour, 1/4 cup sugar, 3 tablespoons melted butter, 3 tablespoons milk, 2 tablespoons unsweetened cocoa powder, 28 grams of broken chocolate or chocolate chips, 1/2 teaspoon baking powder, 1/4 teaspoon vanilla, pinch of salt. We also need 1 egg, pero later na po natin ilalabas pag gagamitin na. Mas better kasi siya kapag malamig. So let's start. Mix po natin lahat po ng dry ingredients. Recipe po talaga ito para sa isang mug lang. Pero dahil wala po akong malaking mug, gumamit po ako ng 2 maliliit na bowl. So kung may mug po kayo, check nyo po muna kung kakasya ang 2 cups of water, saka nyo po siya gamitin para sa recipe na to. Kailangan po hindi siya umapaw. At dapat po microwaveable ang gagamitin. Importanteng tip po para sa mga beginners. Intindihin po natin mabuti ang bawat recipe na gusto po nating itry. Saka po natin i-prepare ang mga kailangan. Then always use your index finger when measuring dry ingredients. Dahil tapos na po natin may combine lahat ng dry ingredients, it's time to mix. Kailangan wala pong mga buo-buo, kaya dapat po may mix natin siya ng mabuti. Pero para hindi po kayo mahihirapan, i-sift nyo po muna yung flour and sugar and other dry ingredients na possible po na may buo-buo. Ayan, tapos na po. Ang next po natin gagawin, lagyan po natin ng butas sa gitna. And this time, i-combine po natin lahat naman po ng mga liquid ingredients. Isa pa pong tip, pwede rin po natin ihalo muna yung liquid ingredients, saka po natin siya ilagay sa center ng dry ingredients natin. Or you can do it my way. And again, mix well. Ayan, dapat ganyan po siya at dapat wala po tayong makikitang dry ingredients or mga buo-buo. Like I said earlier, pag isang mug po talaga ito at dahil wala po akong malaking mug and I have to feed my 2 kiddos, gagamit po ako ng 2 maliliit na bowl. And then, ilalagay po natin chocolate sa center ng mug or ng bowl. I-tap lang po natin siya dahil kusa po yung bababa habang binibake. And here is now my secret para po mas moist siya, yung parang mas basa-basa siya. Yung iba kasi hinahalo na yung water, pero ako ay drizzle the water sa top ng batter.
Then it's ready. Let's microwave it in full heat for 1 minute and 15 seconds to 1 minute and 20 seconds. Depende po sa microwave ninyo. Basta kapag nakita nyo na umangat yung cake konti, yung center looks slightly wet and shiny at dumidikit sa finger kapag hinawakan, okay na po yun. Ayan na po yung finish natin. Look at the top, it's yummy. This is my kid's favorite. You can also bake this at 200 Celsius for 10 to 15 minutes. Try it, napakadali lang po nito and I'm sure you will love this. Maraming salamat po sa panonood and please don't forget to like, share, and subscribe.